Good morning. Ang ipapakita ko ngayon ay yung bagong updates ng garden. Katatapos lang umulan. Mga 7 o'clock lang ngayon. Walang pang araw. Ito yung mga gulay ko. Naglakihan na. Marami na ako nakuha dyan. Tapos yung blueberries. Blueberries. Ayun. Malaki na rin yung mga bunga. Ito yung snowball. Tik na itik sa bulaklak. Ganito to pag ganitong panahon. Talaga nagbo-bloom siya. Ito na yung garden no? may tulips pa rin walang kamatayang tulips malamig kasi dito sa area ang to eh. ito yung rose nagumpisa na pero wala pa rin hindi pa oras June pa lang kasi ito yung lilacs rose pa din ito yung apple tree sa likod ng apple tree may malaking plum tree hindi makita ang bunga kasi green din ang bunga, green din ang dahon. Ito din yung snowball, pangalawang puno. At saka ito, puli bloom na ang ano, rotodendron. No? Yung iba, nalantana na. Hindi naman sila nagsasabay 100%. So, ito ang itsura niya pagkatapos umulan. Ganito siya. May mga tulips pa rin natitira. Tapos ito yung garden. Sa harap, papuntang harap. So, i updates ko lang kayo yung rotidendron kasi sabay-sabay nang naglabasan lahat. Ito yung papunta sa likod. Hindi pa rin ako tapos sa project ko. Gawin ko pa rin yan to be continue. Pero malapit ko nang matapos. Ah, magawa kasi ah, tapos na ako sa planting ng mga gulay. So ito pa rin yung updates. Lilacs pa rin yung rooted rin dun sa likod. Background nya. Ito yung maliit na mababang stone wall asali pa rin. Ayan. Full bloom na sila. Tapos yung geranium, nagumpisa na rin. Ito yung kanyang kulay. Ayan. Ang dami niyan. Naging invasive na nga eh. Pero okay lang. Okay lang sa akin. So, ito, ay, asalaya. Ano din to, favorite color ko din yan. Kaya lang, natatabunan kasi ng mga, ng shades, sobra. Kaya hindi siya makarecover. Pa isa-isa na lang bulaklak niya dati-dati. Punong-puno yan ng blooms. Tapos ito pa rin siya. No? ito nagumpisa na yung in between ng rotodendo na SLA ano yan very very red Ito kampanula to. Kulay blue ang bulaklak. Geranium yung nasa kaliwa. Tapos yung pink rito din dun sa likuran. Nag-bloom na rin. Itong yellow asali. Malapit na konting araw na lang yan bubuka na rin SLA din ito ayano maliliit yung bloom niya cute ang ganda niya pagkatabi niya ano, blue flowers ito yung yellow pa rin na dendron tapos ito naka-full bloom na siya yung orange tapos itong asaling ito kulay yellow ito eh Ito kalendula, kalendula. Ito ano to kampanula, kulay blue. Kaya ang ganda niyan, yung kampanula orange, kulay blue siya. Updates ko kayo pag na mulaklak na siya. Ito yung alium pa rin, nandiyan pa rin silang tatlo. At saka orange na asali. Ito, nagumpisa na rin itong isang dendron. Basta natapos ang puti, tapos na yan, 100%. Ito naman ang susunod. Dati dito may pagitan silang kulay yelong kasali, kaya lang namatay. Kasi may malaking puno dito eh. Shaded lahat itong area ito. Ay, ang nakatanim, dendron. Ang mga fear tree ko, mahigit 50 piece, a uh, 50 na puno. Tapos sa sobrang laki, lumalapit na sa bahay kaya pinatanggal namin lahat. Hindi naman lahat, half of it. Tsaka mga oak trees. Ang oak trees ko siguro six. Masyado na siyang close sa bahay. No? So, ito na. Lilacs pa rin. At tsaka magnolia. Tapos yung mini asali nandito nag-start na rin tapos itong protodendron dito ito favorite kong kulay to eh parang maroon burgundy na eh, hindi ko maintindihan ang kulay pero ano attention getting kasi unique yung kulay niya may asali din ako dito sa taas nagsasabay-sabay yan i-updates ko kayo pag lumitaw na. Ito isa pa unusual din na kulay ng asali. Natatabunan siya kaya pa isa-isa na lang. Dati ang kapal-kapal niya. Nung lumaki na yung mga rotidendron, hindi na siya maka maka focus or hindi na siya makaabante. Ito nagumpisa na silang mag-bloom. Yan o. No? nandito na tayo sa likod ng garay ito Andron pag namulaklak ito kulay blue updates ko din kayo pag nagupisa na siya so ito na yung full view ng garden from the right nasa corner tayo Ito lang. Pero sandali lang ito. Yung ganitong ano, view. Sandali lang to Maximum 3 weeks. Tapos tapos na. Maghintay ka ulit ng 1 year. Bago mangyari ulit itong ganitong view. Makita nyo. Kasi sabay sabay silang mamumulaklak. Tapos sitigil na sila. Kaya mga flowers na lang matitira dito. Pa isa isa na lang. Yung mga roses. Kung ano pang summer flowers na perennials na nandiyar No? Ito, sumisikat so na yung araw. Papakita ko na sa inyo yung rote dendron na nag-change ng color. Ito na siya, oh. Kahapon ko sana kinuhanan, mas yellow siya kahapon. hindi na siya, gaano makita yung kulay niya. Kasi nagpipil na siya almost white. Pero yellow-yellow siya kahapon. Tapos yung background niya, yun yung kulay blue rote dendron. Tapos yung mga hosta, naglalakihan na rin. Ayan o, bagong lipat lang to, bagong project ko, hindi ko pa rin natapos. Ayusin ko pa yan. Pero may focus na ako dito kasi tapos na ako magtanim ng mga gulay. Tapos yung Rotodendron dito, nagumpisa na rin. Magtataka siguro kayo kung bakit lahat ng best flowers, color ng best flower ng rotodendron nasa likod. Kasi nung natapos yung garden, tapos na rin, almost tapos ng spring, lahat ng best flowers, eh, uh, natinda na. The best colors, I mean. Kaya mga na nandirito lang sa harapan, yun na lang yung una ko nabili. And then the second year, yun ng pinakamagagandang kulay, nabili ko na. Ayun, may violet pa sa background. Kaya sa likod, mas maganda ang kulay ng rotodendron sa likod kaysa dito sa harap. Okay, thank you. Pag nagustuhan nyo, mag-subscribe kayo at saka mag-like or even leave some comment. Thank you. Salamat.